Hi guys! Ngayon, pag-uusapan naman natin ang tatlong klase ng circuit connection. Meron tayong tatlong klase ng connection. Una, ang series. Pangalawa, ang parallel. At pangatlo, ang series parallel o tinatawag na combination. Bago natin alamin ang connection na series parallel, ang dapat muna nating malaman ay ang connection na series at parallel. Sa series circuit, lahat ng components ay nakakonect sa series along a single path. Sa parallel naman, lahat ng components ay nakakonect sa parallel along multiple path. Kapag ang isang circuit ay mayroong components na nakakonect lamang sa series, tinatawag itong series circuit. Kapag naman ang isang circuit ay mayroong components na nakakonect sa parallel, tinatawag itong parallel circuit. Yung main difference between series circuit and parallel circuit is yung flow ng current at ng voltage. Sa series circuit, same ang current sa lahat ng components. Sa parallel circuit naman, same ang voltage sa lahat ng components. Ganito ang example diagram ng series circuit. Meron tayo ditong voltage source at meron tayong tatlong resistors. Tulad ng sabi natin kanina, ang current na nagpo-flow sa lahat ng components sa series circuit ay pare-pareho lamang. So, I or IT is equal to I1 is equal to I2 is equal to I3. Para naman makuha natin ang total resistance, simple lang na i-add natin ang value ng lahat ng resistance dito sa circuit. So, ang formula is RT is equal to R1 plus R2 plus R3. Para makuha natin ang total current, since given naman ang voltage at ang value ng mga resistance, gagamitin natin ang Ohm's Law, na ang formula is V is equal to IR. So, hanapin natin ang IT. IT is equal to V over RT. Para mas maintindihan natin yung formula, naglagay ako ng mga values dito sa component sa series circuit. Sa voltage, meron tayong 10 volts, R1, 3 ohms, R2, 4 ohms, R3, 5 ohms. Para makuha natin ang total current, i-substitute lang natin lahat ng given na value dito sa formula na diniscuss natin kanina. So, kunin muna natin yung total resistance. RT is equal to 3 plus 4 plus 5. So, ang total resistance natin is 12 ohms. Since given naman na ang voltage na 10 volts, makukuha na natin kung ano ang total current. So, total current is equal to V over RT. Substitute the values 10 over 12. So, ang total current natin is 10 divided by 12. 0.833 amperes. Dahil na-solve na natin ang total current na ang value is 0.833 amperes, alam na rin natin kung ano yung flow ng current dito sa tatlong resistor na to. Sa R1, sa R2, at sa R3. Since sabi nga natin, IT is equal to I1 is equal to I2 is equal to I3. So, sa lahat ng components, ang flow ng current is 0.833 amperes. Ganito naman ang example ng diagram ng parallel circuit. Meron tayong given na voltage source at tatlong resistors na connected in parallel. Tulad ng sabi natin kanina, pare-pareho ang boltahe na dumadaloy sa buong component ng parallel circuit. Para makuha naman natin ang total resistance, ang formula na gagamitin natin sa parallel circuit ay 1
1 over total resistance is equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. Para makuha naman natin ang total current, ang formula na gagamitin ay IT is equal to I1 plus I2 plus I3. Kung given naman na ang total voltage at ang total resistance, pwede na rin natin gamitin ang Ohm's law para makuha natin ang total current. Na ang formula is IT is equal to V over RT. Para mas maintindihan natin yung mga formula na binigay para sa parallel circuit, naglagay ako ng mga values para sa component dito sa given natin na circuit. So, yung voltage na given is 12 volts, yung R1 natin 5 ohms, R2 is 8 ohms, and R3 is 10 ohms. So, given the values, pwede na natin kunin yung total resistance natin. I-substitute lang natin yung given values dito sa formula na binigay kanina. So, 1 over RT is equal to 1 over R1, which is 5 ohms, plus 1 over 8 ohms, plus 1 over 10 ohms. Ang nakuha nating value is 0.425 ohms. Pero, hindi pa yan yung total RT natin. Kasi, kailangan pa natin siyang i-reciprocate. So, RT is equal to 1 over 0.425 ohms. So, 1 divided by 0.425, makuha nating value is 2.35 ohms. So, ito na yung total resistance natin. Dahil may value na tayo ng voltage at ng total resistance, pwede na nating makuha yung total current. So, total current, IT, using Ohm's law, is equal to V over RT. So, V, 12 volts, over total resistance na 2.35 ohms. Total current natin is 12 divided by 2.35, 5.106. 5.106 amperes. So, eto na yung total current natin. Para ma-check kung tama yung total current na nakuha natin, pwede natin kunin yung individual currents ng bawat resistors. Ito ang formula para makuha natin yung individual current. So, I1 is equal to V over R1. I2 is equal to V over R2. I3 is equal to V over R3. So, kung mapapansin nyo, yung Ohm's law pa rin yung gagamitin natin. So, substitute lang natin yung values. Yung voltage, sabi nga natin sa parallel circuit, pare-pareho lang yung voltage sa lahat ng component. So, yung voltage natin is 12 over R1 na 5. Sa I2, 12 over 8. Sa I3, 12 over 10. So, getting the values, so I1 natin is equal to 2.4 amperes, I2, 1.5 amperes, I3, 1.2 amperes. Para makuha na natin yung total current, substitute lang natin sa formula. So, I total is equal to 2.4 plus 1.5 plus 1.2. So, I total is equal to 5.1 amperes. Nakuha natin kanina is 5.106 amperes. So, checking, tama yung nakuha nating value. May isa pa akong technique na ituturo sa inyo para mas madaling makuha natin yung R total ng parallel circuit. Ito yung formula. R total is equal to
1 over 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 plus etc. Isa-substitute nyo lang yung values dito at siguradong makukuha nyo rin yung kung ano yung nakuha natin kanina using yung formula na to. So, doon nagtatapos yung lesson natin tungkol sa parallel at series circuit connection. Sana may natutunan kayo. Kung meron man akong maling nasabi or may mali akong naibigay doon sa lecture ko, i-comment nyo na lang doon sa comment box ko below. Please like and subscribe! Thank you guys! Sa uulitin! Bye!